Make a loud shower out. Good morning. Hi. So, ayain muna natin yung mga kapatid nyo po at para kompleto tayong lahat habang nagbuburetse ako ng aking buhok. habang nagchecheburetse ako ng aking buhok. Yayain nyo na po yung mga kapatid nyo. Ayoko na kasing ayun, so nag-ingay na ako sa GC, baka naman gising na silang lahat. Salot. Sana kaya sila? Mamimigay kaya ako ngayon. Bala sila dyan. Kulot kasi. Malamang, kulot kasi. Tama si Kuya Sandy niyo. Daddy sa Makati. Ayan, palista bebe. Okay po. Abang inaantay natin ng mga kapatid niyong maggising sa kanilang mga sa kanilang mga ambisyon. Aray. Ow! Tinapa. Sana makapasok na sila. Habang inaantay natin sila. O, diba? May pagbabago. Bulab na kagad. Mamimigay akong subscribers ngayon.
Nagbibisi-bisi yan sila. Bahala kayo dyan. Mamimigay akong subscribers ngayon. Okay, noted kay Gemma. Ay, ba't kayo nakahubad lahat? Okay. Yan, may gamit na po kayo. Lion, bad lion. Now you know. Apo, pwede na po, Joanne. Ako na lang magplansya. Sana all may taga-plansya. I think kailangan kita ngayon. Plansyahin mo nga buhok ko, bebe. Yan. Bangs lang ang kulot. Bangs lang ang kulot. Ang gulo ko, no? Namimigay ako ng subscribers ngayon. Yayain niyo po sila. Sino mag-LS sa gabi? Mag-share muna ako, share. Ako ayaw ko maglagay ng background music. Laging copyright. Turuan kita kung ano yung gagawin mo para para makakuha ng hindi maka-copyright na background music.
Banat na banat. Ay, sa mga monetize po, dapat ino-on nyo na yung inyong ano ha. Bebe Love Sandy, naka-on ba yung mga dollar sign mo lagi sa ano mo? Naka-on ba lagi yung mga dollar sign mo? Para meron kang ano, revenue sa ads mo. Naka-on ba? Naka-on? Kailangan laging naka-on yan, bebe ha. Para hindi sayang yung ano mo, yung pag-play nila sa ads. Nasaan na kaya sila? Tatlo lang yung nandyan. Tatlo pa lang kayo. Kaya ewan ko sa mga yon. Ano daw? Galit ng baby loves natin, Anali, oh. Nasaan na kaya sila? Nako.
Mega loud shout out, Ray Bautista TV. Mega loud shout out. Type palista, type pasali na po sa mga gustong sumali. Hi Joshua. So, ayan yung nakalista dito sa akin ay iilan pa lang. Nagpalista na po yung mga gustong sumali Annali. Joanne Loresto. Sandy Beachy TV. Walay na, di na sila nagalaw. Okay, type palista lang po. Type palista. Anong inyong mga main channel po? Sabihin kagad ano ang inyong mga main channel po. Sabihin kagad kung ano ang inyong main channel para malista ko na ha. Type palista, type pasali. Sabihin agad ang inyong main channel para malista ko na kagad. Sabihin kagad ang inyong main channel para malista ko na po. Mamaya pa po ang game, magdidikitan muna tayo ha. Bago ang game ay magdidikitan muna tayo. So magsabi na po kagad ng inyong mga main channel para mailista ko na kayo. Para mabilis ko. Ray Bautista TV, yan po ba main channel nyo po? Yan po ba main channel nyo po? Ray Bautista TV?
Nako. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Ray Bautista, yan po ba main channel nyo po? Aragoy naman yan. Paulit-ulit ako. Ayan. Tayo palista na po para makapagpalaro na tayo after ng ating bikitan. Oh, DJ ng ating puso. Hi, Island! Mega loud shower out. Stanley TV, hello! Ayan, Stanley TV.
Atena Gumamela, Mega Loud Super Up. Janie Galigar, good morning. Yan, so type palista na pa kaagad po. Para mabilis tayo, ano? Type palista na po. Nag-transform na si Bebe Labs. Ay, nako, hindi naman. Atena Gumamela, sabihin ka agad ang inyong main channel at kung gusto niyo pong sumali, ha? Dali na po, sabihin niyo na kaagad kung gusto niyong sumali at saka magpalista. Sabihin niyo na po kaagad ang inyong main channel at mag-type ng palista kung gusto niyo pong sumali, okay? Ayan. Oh my God! Ikaw talaga ang idol ko. Pew Cars ML Place. Yan po ba yung main channel niyo po? Pew Cars. Boss Babe Manda. Ano daw? Boss Babes Manda. Ano daw? Ate Bubay channel. Ate Bubay. Ate Bubay. Okay, nakalista na Ate Bubay. Ayun, baby pala natin to. Ayan, mag-ano kayo ha? Mag-edit na ng mga nickname nyo doon sa GC natin ha, mga baby loves. Okay. Pyocars Play, Pyocars ML Play. Yan po ba main channel nyo po? Sabihin ka agad po. Okay, sabihin ka agad kung ano ang inyong mga main channel na, at saka anong team kayo galing. Okay, Bisayang Tindera Vlog. Okay, nakalista na po. Jenny Galigar TV. Okay, nakalista na rin. Mika Fernandez. Ayan, Mika Fernandez. Nakalista na. Atena Gumamela. Pagkalayo-layo ng pangalan mo, Bebe Loves. Nako naman yan. Okay. Poykar pala, Poykar. Poykars ML Place. Okay, nakalista na. Joanne.
Okay, nandito na. Nakalista na po. Taga-tusok ni Tendera. Ayun. Sana all taga-tusok. Ang sarap naman. Thank you. Ayan. So, magsisimula na po ako ha. Ray Bautista TV, nandyan pa ba? Ray Bautista TV, nandyan pa ba? Magparamdam po kayo ha, para hindi po tayo Island Farm Vlog. Okay, nakalista na island. Ayan, magpalista na po. Okay, magsimula na tayo. Saka pahabulin na lang natin yung mga hindi pa nakapagpalista. Anyway, good afternoon or good morning everyone. Good afternoon or good morning everyone. Anywhere you are in this globe. Ayan. So, ako po ang inyong host for today, Bihayerang Ilongga. And ako lang po na nag-iisang host ang maglalapag ng inyong mga main channel or main channel video link. Ayan. So, makinig mabuti ha. Makinig po ng mabuti sa ating mechanics. Okay? Ako lang po ang maglalapag ng inyong mga video links. And every time na may nilalapag po akong video links ay obligasyon nyo pong puntahan at panoorin ng 1 minuto. And magko-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood, of course. And then mag-like and subscribe bell all. Right after nyo po mag-like and subscribe bell all, balik po kayo sa akin and sabihin kung sino ang inyong pinuntahang link. And dugtungan ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Ayan. So, sa lahat po ng aking nilapag, after ko pong ilapag ang inyong mga video, ay hindi po kayo pwedeng umalis ng basta-basta na laang. Sino man po ang ninapag ko na nang iwan ay atin pong ilalapag ulit para bawian ng banana. And of course, may mababawi din pong likes and subscribe and comment. Ayun. So, sunod-sunod ko po kayong ilalapag right after ng ating mga link ng sponsors and ng ating login link. Okay? Kung nagagets nyo po ang ating mechanics ay mag-type na ng Gora na kulot. Mag-type na ng Gora na kulot kung nagets nyo ang aking mechanics. Ala, dali! Gora na kulot. Stanley's TV, yan ang main channel nyo po. Stanley's TV, yan ang main channel nyo po. Bakit naka-ano na to siya? Anong team ka, Bebe Love? Stanley. Stanley, anong team ka po? Bebe? Ayan. So, Stanley's TV, nandito na. Anong team ka, Bebe Love? Stanley. So, here we go. We're going to drop the first link and puntahan nyo po. Puntahan. Mamimili po kayo ng isang video niya po. Okay? Mamili po kayo sa isang video niya po. Eto po, eto po. We're going to drop Jan's link. Ayan, punta na po. Puntahan na yan. I will be giving away so much of prizes for today. And of course, ayun. Gora, gora, gora.
Hi, Mary. Joanne Mary TV. Mega loud. Shower out. Hi, James. Good afternoon. Mega loud. Shower out. Huwag nang mag-alala at okay lang ako. One minute na panonood, 1 minute. Manood ng 1 minute. Hey, but hala, sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya mag-isa. Sana lang. Jenny Galigar, alam mo na yung gagawin, bebe, ha? Jenny, may message ako po. Jenny, may message ako sa'yo, bebe loves, ha? Talagang mahal mo siya. Ito na, Jenny Galigar, meron po akong message sa'yo dyan na pakibasa, bebe loves, ha?
Ate Bubay Channel, mag-comment ka po sa mga link po. Salamat! Bubay, Ate Bubay Channel, mag-comment ka po, baby loves, mag-comment ka po ha. Yung lahat lang po na nakikita sa mga comment at saka dumidikit po ang aking mailalapag. So you have to participate, you have to cooperate, and you have to follow the mechanics po, okay? Sunod tayo sa mechanics, baby loves, ha? Yung may mga pinakamahabang comments po, at consistent hanggang sa dulo, meron pa premyo sa akin yan mamaya. Okay? Yung may mga pinakamahabang comments at consistent hanggang sa dulo. Yung may mga pinakamahabang comment at consistent hanggang sa dulo, may mga papremyo po sa akin yan mamaya. Okay? Haba-habaan nyo pong comments nyo. Gandahan. Laila sa dilim. Gandahan ng comments. Gandahan. Laila sa dilim. Haba-habaan nyo po ang mga comments nyo. Yung may mga mahahabang comments hanggang sa dulo ng ating LS mamaya yung ating bibigyan ng papremyo. Okay?
Pagbalik nyo po sa akin, sasabihin nyo kung sino ang pinuntahan nyo, dugtungan nyo ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Like for example, yung binaba ko po ay si Stanley. So pagbalik nyo po sa akin, after nyo siyang panoorin ng 1 minuto, mag-comment at mag-like and mag-subscribe bell. All balik kayo sa akin, sabihin sa akin, Stanley, B kung bagong dikit, Stanley, I kung lumang dikit. Okay? Habaan nyo po ang comment nyo. And kailangan po ay walang emoji sa comment ninyo. Okay? Habaan po. Related lang po. Naaangkop sa inyong napanood. Related sa video na inyong napanood ang inyong i-comment. Okay? Haba-habaan. Kalsada walang pagkina parang kaso. Mahilig sa pagkain kung saan saan ang tapon. Kaanan ng tubig ay magkalawang ang parado. Kaya huwag magpagkakuntipulan merong baha. Kaya huwag mag-isip kung ang syudad merong taga. Sa pagpapago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-lay-la, Ilay-lay-la sa dilim. Ilay-lay-la sa dilim. Ilay-lay-la, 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 ilay-lay-la sa dilim. Huwag ko manangin, masakit ito para sa atin. Mayuhan man dito sa bayan. Joanne Mary TV. Kain tayo, bebe. Kain tayo, mga langga. Mga bebe love. May gantimpala ka, Jenny. Bibigyan kitang babae, Jenny Galigar. Bibigyan kita ng babae. Ako po, baby loves, bigyan mo rin ako. Bigyan kitang babae.
Okay, hello! Mega loud shower out po. Opo, habol po kayo. Ano po ang inyong main channel po at anong team kayo galing? ZZ Road Trip, anong team kayo galing at ano ang inyong main channel? DZ. Ay, DZ? Anong main channel nyo po at kaninong team kayo galing? Yan, sabihin ka agad po at yung mechanics natin po. Ay, wala kang team. Sige, sali ka sa aking team, bebe, ha? Okay, wag kang aalis at makisali ka dyan. Mamaya may mga papremyo tayo. And of course, we have so much more for you and to help your channel, okay? Ayan, wag kang aalis. Sumunod ka lang sa kanilang mga ginagawa po. Manood po ng 1 minuto. Yan ang ating mechanics. Manood ng 1 minuto. Mag-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. At mag-like and subscribe, bell all po kayo. Ugaliing naka-bell all po, ugaliing naka-bell all. Mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood. And mag-like and subscribe, bell all. And then balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan. Dugtungan ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Like for example, ang binaba ko po ay si DZ. So, after nyo pong panoorin ng 1 minuto, mag-comment, mag-like, and subscribe, bell all po kayo. And then, balik kayo sa akin sabihin, DZ, B kung bagong dikit, DZ ay kung lumang dikit. Ayan, pakibasa po ang ating mechanics. And then, puntahan na po kaagad ang ating mga nilalapag na link. Walang mag-skip ng link. Puntahan na po kaagad, puntahan ang lahat ng link na ating nailapag. Okay, after nyo pong maibasa yung ating mechanics. Ayan, puntahan na po kagad. DZ, nakalista ka na po, nakalista ka na. Puntahan na po, puntahan. Lahat po ng nakikita ko sa comment section ay yun lang po ang aking mailalapag. Lahat po ng nakikita kong dumidikit, nagbabakas or nagko-comment at what do you call this? Ay, nako po, naka-off bakas siya. Ayan, so puntahan na po kaagad puntahan. Ayan, so puntahan na po kaagad puntahan. Wala man lang akong harang. Wala man lang akong harang. Woo! Ayan, puntahan na po, puntahan. Okay, opo. Sige po, hanapan natin yan. Opo, sige po. Marites lang. Marites ka talaga. Magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Kung buhay lang nagtay, sa langit mo pinalagay.
Hi, Francis Eric Vlog, Mega Loud Shower Out. Good morning, good afternoon, good evening. Ayan. So, thank you naman at nakabalik ka, Bebe Loves Eric. Habol na po sa gustong sumali. Habol na po, habol na. Habol mga bebe, habol. Habol po kayo, habol. Ayan, habol po kayo, habol. Okay, next tayo, next. Joanne Laresto Cortez. Hi, Arlene. Habol lang po sa mga gustong humabol, ha. Habol po, habol. Sige, Bebe Loves Francis. Mega Loud Shower Out. Ate Bubay, good job po. Patuloy lang po ang pag-comment. Ayun, very good. Biglang na, diba? Yes, Bebe Loves Eric. May dollar sign na nga po dyan eh. Baka naman. Monica Narente. Good job, Bebe Loves. Congratulations, Bebe Loves. Francis. Puntahan po ang ating mga nilapag, ah.
Francis po ay Bebe Loves ko rin ha. Sa mga hindi po nakakaalam, si Francis ay Bebe Loves ko rin. So ayan, congrats at meron na naman tayong ano. Anak ko rin yan, anak. Puso. Francis, ah! Habol, habol, habol po sa mga link. Katakaw ko no, ang takaw-takaw. Habaan po, habaan yung mga comments niyo po. Yung iba po, mabababa yung comments nila. Pakihabaan po. Okay. Puntahan po ng ating mga binababa, okay? Kain tayo, Bebe Loves Francis. Ang arte-arte ng Francis. Francis. Grabe makapronounce. Pagka-arte. Maganda kete. Wow. Manood po kayo 1 minuto po. Nako.
Magbakas po, magbakas, magbakas. Sa aking mundo. Wait lang. Okay, next tayo, next. Nawala ba si Ray Bautista? Okay, ate, bubay tayo. Bubay. Wag pong bibisitahin ang mga channel nyo, ha. Okay? After ko pong mailapag ang inyong channel, after ko po mailapag ang channel nyo, wag nyo pong bibisitahin ang channel nyo, okay? Hindi po pwedeng bisitahin ang bahay ninyo or channel ninyo after mailapag sa live ni host. Ayan, ate bubay tayo, ate bubay. Nahanap ko siya, hinahanap ko. Ate Bubay, naandyan pa ba? Nawala na. Okay. Noted. Next tayo, next. Bisayang Tindera Vlog. Bisaya tayo, Bisaya. Ang ano kapatid Jenny hindi nakikita. Yung jowa niya, di na nakikita. Ginosting siya ng jowa niya. Malamig ba dyan, host? Hindi na po. Hindi na malamig ngayon. Ang babae na ibigay mo sa akin, convert to Gcash na lang para di ako masaktan. Loko-loko ka, Jenny. Dami mong alam. Kahit sa pera, masasaktan ka rin pag biglang hindi mo naramdaman yung kanyang ubos na pala. Buhay sa aking mundo. Dizzy, nandyan pa ba si Dizzy? Nawawala na din si Dizzy. Dizzy na. Na-dizzy na siya, nahilo. Nahilo na si Dizzy, nawala. Okay, next natin ay si Jenny Gallagher.
Ayan, panoorin isang minuto, ha? Pero okay lang pag sa pera, wag lang sa babae masaktan, sobrang sakit, tagos hanggang buto. May buto ka ba? Ang tanong, may buto ka ba? Sexy ni Ho. Saan? Saan banda? Saan banda? Ayan, puntahan po. Jenny Galigar tayo. Jenny Galigar. Next natin ay si Mika Fernandez. Tanaw man gud ko sa imo video. Syempre. Ikaw pa ba? Syempre meron may okra pa ako. Sana okra ka na lang. Susubo kita. Oo. May mga pa-premyo tayo ngayon, Yung hindi sumali sa dikitan, hindi pwedeng sumali sa pa-premyo. Ninanais ko sa aking mundo. Sarap naman ng kain ni kasi di pa po ako nakapag-breakfast. Kaganina pa ako nagsasabing kakain ako pero hindi ako natapos agad sa pagluluto. Kaya eto, lumalamon ngayon. Diyan ka na sa Pinas House? Hindi pa po. Dami kong stock ng ano. Ninanais ko. Poy cars tayo, poy cars.
What? Toy Cars ML Place 17C. Huwag pupuntahan ang comment section nyo po pag nalapag ko kayo. Sa aking mundo. Next tayo, next. Love from Biyaherang Ilongga. Love from Biyaherang Ilongga, sasabihin niyo po Stanley, Bebe Love, Stanley, mag-comment ka po, Stanley. Stanley, Stanley, mag-comments ka, Bebe Love. Di daw po nakikita ang comments niya. Stanley! Mag-comment, Bebe Loves, ha? Ayan. Wow, pagkasarap naman ito. Eto tayo, dito tayo. Galing mo naman gumamit ng chopstick. Opo, kasi yung totoo niyan, na-reincarnate lang po kasi ako. Hindi po talaga ako Pinoy, kundi Koreana ako. Koreana ako, kaya nadadala ko pa rin po o nagagamit ko pa rin ang ang aking makalumang nakaugalian. Nagcha-chopstick lagi. Opo, kahit po kanin ng aking kinakain. Alam niyo yon, yung kanin, yung sinaing. Kahit ganun po yung aking kinakain ay naka-chopstick ako. Kasi po reincarnated lang po ako talaga. Hindi po talaga ako totoong Pinoy. Stanley, habulin mo po lahat ng link. Okay lang po yan. Ayan. Thank you, Kuya Jude. Mega loud shower out.
Din ka gani sa norte, ari ko di sa ano ya, sa malapit ako sa ano, sa lugar sang kundiin to ginabumba. Aba. Kuya Jod, malapit po ako ngayon sa lugar kung saan maraming libreng bomba. Di ba? Ano, laban ka pa Kuya Jod? Next tayo, next. Francis Eric tayo, Francis Eric Vlog. Okay, may second wave pa po tayo, kaya pwede niyo pong puntahan. Wag kayong mag-skip. Relax lang, relax. Lahat yan mapupuntahan nyo kung sunod-sunod lang po ang pinupuntahan nyo, ha? Lahat ng link na ating nilalapag ay puntahan lang po. Relax lang, kahit mabilis ako ay naantay ko po kayo. May taga-check po tayo, may taga-check. Don't skip ads. Halong kadagwa pa ba si ikaw bala nila sa rush? Pambato lang po ako nila. Pambato lang ko nila sa ano sa modeling nila. Charot. Kuya Jod, kain ka? Shout out dagaleo sa amigo ko kay Junior kag kay Nonoy nga gapong ko gahulat sang himos ko no. Shout out Balano family guwapa, ha ha ha. Okay, mega loud shower out Junior and Nonoy nga nagapungko gahulat sang limos. Okay, family Balano, mega loud shower out din. From Kuya Jud, the vlogger. Okay, next tayo, next. Magsi-second wave na po ako, ha. Magsi-second wave na po ako. Baluno family gali guwapa. Ay, nako Kuya Jod. Wala to eh. Mali-mali pinapa-shoutout sa akin. Ibang pamilyang pinapa-shoutout sa akin. Abay naman yan. Baluno pala, hindi Balano. Naku, pinagloloko ako ni Kuya Jod. Tamsak sa highball ng crush kong host. Hi, Pogi. Mega Lord, shower out, baby loves. Then, ganit sa inyo, guwapa. Ay, nako. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo, baka mang ano ka doon. Baka mang tokhang ka doon. Joke lang.
Negros, San Enrique. Kamusta ka na, host? Heto, mahal pa rin kita. Ah! Arlene na tayo, Arlene Colanza. Don't forget to like and share. Don't forget to like and share and subscribe. Biharang Ilongga. San Enrique man si Junior, mga Sanchez. Ay, naku, di ko lang alam. Hello, nag-comment po ako sa dinikitan ko po. 1 minute watch. Ginatanaw ko si Kuya Jude. Ginatamiyaw ko si Kuya Jude nga gwapuhon gali kay halin kay Jenny Galigar. Ayan. Ginatamyaw ko si Kuya Jude nga gwapuhon halin kay Jenny Galigar. Sana all gwapuhon. Ay, nako naman yan. Okay, next tayo. Next. Here you go. Wow, wow, wow. Another date. And the night falls. Okay, here we go. Next link. Okay lang po gito. Salamat sa tamyaw. Jenny Galigar, galing kay Kuya Jude, the vlogger. Stop, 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 stop. Put your fucking hands up! Okay, log into. Second wave tayo, second wave. 2022 na host, pero di nagbabago ang ganda mo. Fresh na fresh. Oy, kahapon kaya nalanta ako. Kagahapon nalanta ako, di nyo alam. Naligo kasi ako kaganina, kaya naging fresh ulit. Now the J-Fits into nightfall, and you're not here to get me through it all. And that you put around to being someone you love. Okay, next natin ay si Anna Lee. Okay, heto na ha. Second wave na tayo. Second wave. Si Kuya Jude, laging lanta yan. Si Kuya Jude, tanongin nyo. Laging lanta yan. Panoorin nyo lang po at i-comment at i-like. Okay? Panoorin at i-like. Kabute, sabi ni Joanne Mary. Kabute daw, tinatawag si Kuya Jude. Nalanta ang kangkong ni Kulot. Nalanta kahapon kangkong ko. Di nyo alam na, nalanta kangkong ko, no? Bala kayo dyan.
Joan tayo, Joan Loresto. Naasar ako kasi lanta. Nalanta kasi, kaya yung ginawa ko, niluto ko na lang. Kasi nga nalanta siya, niluto ko na. Ginawa kong sinigang. Joan tayo, Joan Loresto. Si Kuya Jod, tanungin niya, anong ginagamit niya para hindi siya malanta? Kuya Jod, share naman, anong ginagamit mo para hindi ka malanta? Loud and clear music. Only here on Remix Avenue. Blank ka host, Kenkoy ka pa rin. Bawal po ang bad words. Abono ang kulang para bumalik ang sigla at di malanta. Uy, hindi pwede yun. Kapag nalalanta yung tanim, di pwedeng biglang abono ka. Di pwedeng biglang lagay ng fertilizer. Kasi ang nangyayari niyan, lalong nalalanta. Kailangan diligan muna. Palipasin or patubuin muna siyang balik. Okay, next tayo. Next. RMG Acero. DJ Jonel, Sagayno Remix. Terering, tiriring. Tiriririring. Mga terering. Hindi pwede ang bad words. Please lang po. Yan. Butangan ng kalburo para di malanta. Wag muna. Off comment ka, host. Sige lang panoorin at saka i-like. Ano ginakaon mo, gwapa man? Ano? Sinigang. Sinigang at saka yung piniritong manok. DJ Jonel, Sagayno Remix. Malapit na tayo matapos, ha. Sandy na tayo, Sandy. Pangalawang link na tayo. Tang, tang, tararang, tang, tang, tang. Malapit na tayo matapos. Dumikit naman kayo, dumikit. Ano ko naman yan? Share and subscribe. Dikit, dikit, dikit po. This is Remix Avenue Music Collection. Kuya Jod, anong pamahaw dira? DJ Jonel, Sagayno Remix. May asungot na naman na pumasok. Tang, tang,
Okay, after kay Sandy, Bisayang, ano tayo? Bisayang Tindera Vlog. So, yan, malapit-lapit na tayo sa katotohanan na tayo ay maghihiwalay na naman ulit after ng ating live. Bikitan. Okay, Bisaya tayo, Bisaya. Isog man kaayo, mga Bisaya. Mga Bisaya, pero tigod ka isog ba? Sagayno Remix. Daghan man mga gwapa o gwapo sa mga Bisaya. Pero, natural sa aming mga Ilonggo ang maganda. Charot. Basta Ilonggo, gwapa gid na yan. Ano ba to pa? Bala ka mo daya. Okay, next tayo, next. Next. Ding, tarareng, ding. Wala man sang gabae si mga gwapak. Pagka-pilosopo man nga bata ni ay. Pero ti man ka-pilosopo Jenny Galigar. Sakdi lang ko bala, pasakay lang. Okay, pasakay lang bala. Balik ta ka karon sa akon nga nga matres. Basta mga Ilonggo ka, basta mang Ilonggo ka host na ko mahinumdumon ba? Basta mang Ilonggo ka host na ako mahinumduman ba? Unsa man imong nahinumduman? Unsa man imong nahinumduman? Pagkatapos nimo mabati aning akong gisulti. Nax! Ano daw? Okay, next tayo, Mika Fernandez. DJ Jonel Sagayno Remix. Dako pa ko sa imo. Di porket malaki ka sa akin di kita kaya. Kayang-kaya kita ibalik sa sinapupunan ko. 1, 2, 3. Ang ako amiga. Oh my God! Naalala ni Bebe Loves Francis ang kanyang ex. Sana all naalala. Sino pa ang nakaalala sa kanilang mga ex? Sino pa? Mix Club. Alalahanin nyo na lahat ng ex nyo. Bakit nyo naaalala ang ex nyo? DJ Jonel. Bakit nyo naaalala? Or ano ang naaalala nyo? Ano ang naaalala? Ano ang naaalala nyo sa ex nyo? Poykar tayo, Poykars, ML. Second wave na, second wave. Ayun, very good. Very good. Okay, next tayo, Poykars. Second wave tayo, second wave Basta Ilongga, sweet kaayo. Sagayno Remix. Paano ka ba niya inilagaan? Regards ko, Mika B. Ay, may crush na naman sa kay Mika, si Poykars. Crush na naman si Mika, ang aking bebe.
Ano, nabighani ka sa ganda ng boses at ang ganda ng aura niya, no? Island tayo, island. Farm, vlog. Nabighani ka ba? Gusto mo pa ba ng isa pa? Gusto mo pa ba ng isa pa? Mabibigani ka ng todong-todo dito. Ito todo ko na ba? Ano, dali-dali. Pag di ka nag-decide, ay hindi kita pagbibigyan. May masisira. May maghihiwalay. May maghihiwalay, ganon. Hiwalayan mo muna kahit saglit lang. Ah! 3 minuto. Okay na yon. Hiwalayan mo muna. Break muna kayo. Okay, Stanley tayo. Stanley. Kayo talaga. Ang dami niyong alam. Oh, ang ganda ng kay Stanley, oh. Ang ganda ng ano niya, oh. Hataw niya, oh. DJ Jonah sa Gyno Remix. Okay, next tayo. Next. Stanley. Tang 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 tararang tang. Okay. Pero ano, Poy Cars, kung ako sa'yo, kung ako talaga sa'yo, Poy Cars, hihiwalayan ko muna yung jowa mo ngayon. 3 araw lang. Doon muna ako kay Mika. Kay Mika muna. Lablabin muna si Mika. Ayan, mga co-host ko po yan sila. Mga host ko po yan sila. Under my supervision and under my leadership. Francis, Eric na tayo. Francis, Eric Vlog. Anong kaganapan ito? Ayan na, nahuli tayo. Ayan, nahuli tayo. Quiet. Ano po? Okay, dito na tayo. Kay Francis na lang tayo ngayon, ha? Kasi baka masiko tayo ni Mika dyan. Iba pa naman maniko yan. May lambing. Si Mika pag naniniko yan, ganito, oh. Di ba ang lamyos ng boses niya? Ang sexy at ang lambing ng boses niya? So, dahil sa sobrang lambing at sobrang lamyos ng boses niya, ganito po siya gumalaw. Pag gusto kanyang sikuhin, gaganituin ka niya. Oh. Francis tayo, Francis. Kayo talaga, ang dami niyong alam. Jonah sa Gyno Remix. Kami naman mga Ilonggo, pag nagalit kami, sasabihan ka pa namin, galit na kami, galit na ako. Pwede pa ma'am hashtag Joanne. Oh, sayang bebe, nakaano na kami, patapos na po, na-late ka talaga. Pero kung mahahabol mo, ay hindi na talagang layo na bebe. Ang dami mo nang nalampasan. Ang layo na, bebe. Bawi ka na lang bukas, bebe, ha? Bawi ka bukas po. Every Friday, marami pa naman kaming pa-premyo sana. Sayang. Bawi ka, bebe, love, sa bukas. Ay. Sige, wag kang umalis. Diyan ka na lang. Sa palaro na lang. Pwede kang sumali sa palaro na lang, okay? Dikitan mo lang lahat ng nalapag ko dyan ngayon. Dikitan mo lahat ng mga yan. Habol ka. Tsaka ano, para may chance ka ring manalo sa palaro, if ever.
Okay? Okay ba sa'yo yan? Okay? Okay, Arvin? Sa palaro kita isasali. Sige, sige, habol ka. Mag-comment ka dyan at manood ng 1 minuto sa kanilang mga ano. Ganyan kami kalablaban dito. Ganyan kalablaban. Ganyan kabait ang ating ano, mga baby loves dyan. Ayan, pahabulin ka namin. Sige na, gora, bebe. Habol, takbo, magturbo. Turbo. Turbo ka, bebe, turbo. Dali. Habol. Free love. Na all my free love. DJ Jonel sa Gyno Remix. Pag nakita kita host, di ako makamove on. Sa alin? Saan ka hindi makamove on? Saan ka hindi makamove on, bebe? Bad liar! Ayan, dali, habol. Arvin, dali, takbo. DJ Jonel sa Gyno Remix. Habol, dali. Takbo. Palaro na tayo, palaro. DJ Jonel sa Gyno Remix. May ice cream ba dyan, kulot? Wala eh. Wala akong ice cream. DJ Jonel sa Gyno Remix. Nakakauhaw naman magtago kapag umiinom po. Kasalanan ko patuloy. Pagalitan patuloy ako. Sorry naman. Sorry na. Mapapatawad niyo pa ba ako? DJ Jonel sa Gyno Remix. Okay, palaro na tayo, palaro. Lasing ka na, bebe. Hindi pa po. Hindi pa ako lasing.
Antayin ko lang si Marvin. Ay, Marvin. Si Arvin pala. Antayin ko lang si Arvin. Okay, antayin natin. Antayin si Arvin. DJ Shona sa Dino Remix. Uy, unya, mana, log out. Game na host. Ayun, wait lang. Antayin natin si Arvin. Arvin! Sunduin nyo na nga si Arvin. Sunduin nyo. Sunduin nyo na siya, sunduin. Palaro na tayo. Oh, dami pa palang hindi tapos sa logout eh. Kayo, excited kayong masyado. Excited kayong masyado ah. Dami pa hindi tapos sa logout ah. Aw. Sakay kayo sa kabayo. Sabi ni Annalie. Ayan, dali-dali, sakay kayo sa kabayo. DJ Shona sa Dino Remix. Zebra yan eh. Fresh ni Ma'am si ngayon ko lang po nakita. hindi na hindi na kasi makautot. Hindi na kasi makautot, kakatakbo. Na, sunduin ko na kayo. Nagtaxi na si Jenny Galigaro. Steady, steady. Ang mga tapos na sa ayan. Okay, palaro na tayo. Arvin, tapos na? Okay, sige, palaro na tayo. Now, here we go. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo sa ating palaro? Kung ready na kayo, magsabi na ng ready na. Kung ready na kayo sa palaro, magsabi na ng ready na. Ready na. One down. One down. Hindi na po ako sasali sa palaro. Thank you, Baby Loves Arlene Colanza. At gumawa siya ng paraan para makasali. Ayan. Thank you, baby. Okay, here we go. Unang palaro ko po, ang mananalo dito ay bibigyan ko ng jowa 3. 3 pero 2 yung daliri ah. Nako po. 3 jowa daw, pero 3 jowa daw, pero 2 lang yung naliri. Aragay ko po. Okay, ready na. Pass po. Joke lang. Oh, sige. Eto na. Sa unang palaro ko po, ang mananalo ay bibigyan ko po ng 50 subscribers. Okay? Wait lang. Sige, gawin ko ng 100 subscribers. 100 subscribers. Ano? 100 subscribers. Yan. Ay. Ayan, ang unang makahula po
ng aking pahuhulaan ay siya ang mananalo. Okay? Walang kahit sinong mag-aargyo kasi nasa akin po, nasa screen ko po kung sino yung nakaunang nakapag-comment doon at nakita kong nag-appear kaagad sa live ko. Yung comment niya ay siya na po ang mananalo. Okay? Ako nauna, wala akong ganun-ganon kasi may nakikita ko po kung sino yung nauuna. Okay? Basahin ko yung mga comment. Now, heto na. Heto na, for 100 subscribers, kailangang mahulaan ito. Ang nandito sa aking tabi ay inumin po siya. Inumin po siya. Masarap po siya. Okay? Masarap po siya. Manamis-namis na sakto lang. Ang pauhulaan ko po sa inyo ay ano ang kanyang pangalan? Hindi po yung coke na ininom ko Hindi yung coke na ininom ko. Okay. May iba akong ano dito inumin Okay? Dali, dali. Ano ang pangalan ng inumin ito? Juice, Coca-Cola, Pepsi, Coca-Cola, hindi. Coke, yogurt, hindi. Juice, Royal, Coke in can, no. Orange, yogurt, soft drink, no. Ano ang pangalan ng inumin na to? Almaray? alam talaga ni yung mga almaray, Pero hindi yan. Saudia milk, hindi. Yakult juice, apple juice, yogurt, Coke, Saudia juice, milk, lemon juice, laban, no? Lemon, iced tea, coffee, lemon juice, milk, choki. Anong choki? Ay, chaki pala. Chaki. No. Soy milk, Mr. Milk, lemon juice, beer can, no? Tsaa, root beer, no? Yogurt, coffee, red horse. Hindi. Hindi siya red horse. Nesty, ano daw yung milk tea, no? Red horse, sagu, no? Milk tea, orange, mossy, no? Plus, Nesty, milk tea, sadiki. Naglalasing sadiki. Hindi. Ano kaya yun? Okay, clue. Clue. Gusto niyo ng isa pang clue? Ang pangalan niya po ay nahahango sa isang hayop. Ang pangalan niya po ay nahahango sa isang hayop. Okay, 2 words po siya, 2 words. And ang first word niya po ay nahahango sa pangalan or sa klase ng hayop. Okay? Barbican, wine, no? Test of Bear Brand. Bear Brand, no? Red Horse, Luya, Cowbell, no? Tiger, no? Basta, 2 words siya, 2 words. Drink yung dulo. Drink yung dulo. Okay, 2 words po siya, 2 words. Drinks yung dulo. And yung first word ay nahango sa isang hayop. Budweiser, no? Del Monte, Red Horse, Seahorse, beer, root beer, no? Ayan na, may mga ano na kayo Lion drink, no? Lion drink na. Saan kayo nanguha ng mga lion drink? Gusto ko yan. Gusto ko yung lion drink na yan. Ed wine, shake, tiger drink, no? May lion drink, may tiger drink. Cobra drink, no? Caramel drink, no? Gatorade, no? Gatorade drink, Red Bull, Cobra drink, no? Caramel juice, no? Okay, malapit na.
First word ay nahahango sa hayop. Second word ay drink. Okay? Milk drink. Milk drink. Ano yun? Vodka drink. Basta may drink. Soft drink, Alaska drink, bird trees. Birds tree? No. Birds tree or birds tree? Chocolate drink, camel drink. Camel drink. Ano kaya ang lasa ng camel drink? Cow drink, ayun, malapit na. Malapit na. Body drink, no. Malapit na. Chunk drink, no. Dali, dali, dali. Bull drink, cow drink, no. Malapit na. Apple drink. No. No, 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 no. Cow milk drink, no, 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 no. Dog drink, cow milk drink. May dog drink na rin ngayon. Zebra drink, no? Cow milk, goat milk, no? Tupa drink, no? Lahat na ng animals. Goat drink, cowbell drink, no? Lahat na talaga ng klase ng drink. Ayan, thank you, Stanley. Buffalo drink, no? Chicken milk, no? Yung chicken may milk na ngayon. Saan siya ginagatasan? Sa bubol? Saan ginagatasan yung chicken? Sa bulbol? Bulldog drink? Fresh cow drink, milk, no? Jolly cow drink, no? Cat drink. Cat drink. Cat drink, no? Muscle drink, no? Cat drink. Anong lasa nun? Elephant drink, no? Wala na. Suko na kayo? Suko na, suko. Suko na? Cow's coffee? Energy drink? Ano yun? Okay, suko na kayo? Walang gustong kumuha sa 100 subscribers? Another clue! Yung animal na yon ay nakikita niyo po. Yung animal na yon ay ang ex ko yon. Okay. May nakapagsalita na po kaganina ng malapit na na answer. Pero mali lang yung sa pagkasabi niya. Okay, yung clue na una ha. Yung unang clue. Yung unang clue. Ang pangalan nito ay dalawang words. Okay, dalawang words, 2 words. Ang first word ay nahahango sa animal or sa hayop. And then, ang pangatlong clue ay drink ang dulo. And then, ang pang-apat na clue ay manamis-tamis, masarap. Yan. Pero hindi masyadong matamis, okay? Okay. English po siya. Ayan. And, nasa tabi ko siya ngayon. So, ito ang pang next nating next na may nakasabi ng unang word. May nakapagsabi ng unang word sa 2 word na yon. Sa unang word, may nakapagsabi pero kalbo drink daw. Aray!
May nakasabi na po ng unang word. Kung maano kayo, kung magaling sa'yo. Arabok. Okay. Okay. Makoy Vlog, Miguelon shoutout. Okay. Next na clue. Sa Pilipinas po ito makikita ang klase ng hayop na to. Sa Pilipinas po ito makikita ang klase ng hayop na to. Ang hayop na ito ay sa Pilipinas madalas makita. Okay? Dali, dali, dali. Hi, Miss Lenny. Cow's milk, zebra drink, cowhead drink, honeybee, cow milk, honeybee, ano daw? Bull cow, no? Dali, dali. Coconut milk. Diaherang ilongga drink. Hindi. Bear brand drink, no? English siya, English. Drink yung pinakapangalawang word. Yung first word, nakita na yun nila. Na pagsabi na kagaling, ah! Stop, stop, stop! Stop, stop! Ay, bubo! Ay, stop, stop, stop! May nakahula, may nakahula! Ah! Stop! O, diba? Kung hindi pa sinabi na galing sa Pinas yung yung pangalan ng hayop, di pa talaga makahula. Stop! Stop! May nanalo! Stop! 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 May mga collection ako dito ng drinks eh. Ayan, may nanalo na. Stop! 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 Ayaw nila tumigil. Stop! Ayaw nila tumigil. Stop! May nanalo na. May nanalo. May nanalo na. May nanalo. Ano ba yan? Kalorka drinks. Okay, may nanalo, may nanalo. May nanalo na. Okay. Basahin niyo kung ano yung pangalan. Basahin niyo kung ano ang pangalan. Dali, basahin niyo, basahin. Basahin niyo, ano ang pangalan? Dali. Okay, Carabao drink. Ayun. So, ang nanalo ay si Tindera. Ay, tagatusok ni Tindera. Tagatusok ni Tindera or sino nga yung Island Farm Vlog. Okay. O, diba? 100 sub kagad. Diba? Minsan lang sumasali yung baby loves natin, pero guy, lumalaban yan. Huwag kayong mahina dyan. Ako, talo kayo dyan. Okay. Kung gusto nyo pa ng isa pang palaro, ay uuwi na ako. Joke. Okay. May isa pa akong palaro. Gusto nyo pa ba? Gigil pa ba kayo? Gigil pa ba kayo? For 50 subs at for 50 Gcash, gigil pa ba kayo? Ayan, congratulations Tindera Vlog, Tindera, Bisayang Tindera Vlog. Yan. So, kung gigil pa kayo at gusto nyo pa ng isang 50 Gcash, sabihin ng gigil mo ko. Gigil mo ako kung gusto niyo pa ng isa pa at gigil pa kayo. Ayun. Gigil mo ko. 50 Gcash. Hurry up!
Gcash. Big Lip. Big Lip. Mix Club. Okay, wala na si si Develop Sandy, nasaan? Sunduin niyo si Develop Sandy, nasaan? Okay. For 50 Gcash, ang unang makakahula ay siya ang mananalo. Okay? Okay, ito na. Number po ito. Permission to Libos. Maraming salamat. And thank you, Francis. Mwah! Thank you, Francis. Love, love. Thank you. Love you, love you, love you. And ingat lagi dyan, ha. Balik-balik ka lang sa akin, ha. Balik-balik ka lang. Every morning po ako. The rest of the day, pag hindi Friday. Okay? 9:30 a.m. Pinas time. Ayan. Thank you, Francis. I love you. Mwah! Okay, next naman nanalo ay 50 Gcash from 1 to 100. From 1 to 100 number. Okay, from 1 to 100 na number. Ang pinakaunang makahula, ha. Dali. Langga, tagig kayo. I love you. Dali. Walang clue. Yung mga nakipagdikitan po yung kasali sa palaro, ha? Yung mga nakipagdikitan ang kasali sa palaro. Okay, from 1 to 100, dali. Uulitin ko yung mga nakipagdikitan kaganina ang kasali sa palaro. Okay, here we go. 5, 1, 2, 3, 4, 7, 12, 6, 4, 8, 100. Anong clue? 9, 10, 24, 3, 56, 99, 11, 99, 12, 98, 80, 13, 4, 12, 21, 99, 14, 33, 97, 15, 16, 44, 45, 1, 43, 18, 56, 96, 17, 9, 22, 15, 18, 92, 32, 19, 3, 54, 94, 59, 11, 70, 21, 4, 93, 57, 22, 5, 92, 69, 80, 19, 36, 91, 6, 56, 37, 5, 90, 25, 90, 96, 38, 7, 89, 45, 19, 39, 88, 8, 35, 55, 40, 95, 87, 19, 26. Oh, wala talaga. Yung nakisali sa pagdikitan kaganina ang ating kalahok, ha. Okay? Yung mga nakisali kaganina sa dikitan ang ating kalahok. Ayun, wala pa rin. Wait. Wait. 77, 78, 56, 21, 20, 64, 76, 38, 57, 94, 21, 58, 75. Ayan. So, ayan. Stop. May nanalo na po. May nanalo na. Stop. Ayan, so may nanalo na po. Okay?
From among all those nag-join sa atin kaganinang hula, dikitan at ayan, so ayan, ang nanalo ay si Anali TV4. Anali TV4. Ayan, so 50 Gcash Anali TV4. Ayan. Congratulations everyone and ayan. Very good kayong lahat. Thank you for joining. And congratulations sa nanalo ng 100 subscribers and 50 Gcash. Okay, thank you everyone sa inyong pagsali and thank you din sa inyong pagbisita at pagstay. Okay? Hi Ian Selmar, mega loud shout out. Good afternoon. Ayan, thank you everyone. And again, see you tomorrow. Especially every Friday dahil meron po tayong maraming papremyo every Friday. Okay? Maraming papremyo every Friday. So, ayan. Thank you everyone. Sali kayo araw-araw para meron kayong clue pag Friday na palaro natin. Dahil ang palaro natin every Friday ay mas bongga ang mga papremyo. So, nagsaya ba kayo? Si Baby Love Sandy, oh. Baby Love Sandy, tapos na. May nakahula na. Awatin nyo na. Awatin nyo na yan. Awatin nyo siya. Awatin nyo ng Kuya Sandy niya. Nalibang na, hula na lang ng hula. Sandy! Sandy! Ang sarap kurutin sa singit. Anyway, thank you again everyone. Thank you sa inyong pagsali. Tindera, tagatusok ni Tindera, Ian Selmar, Oragon, TV, Atena, Gumamela, Joan Laresto, Arbinida TV, Ana Limix Vlog, Jenny Galigar, Makoy and Mary, Mary Joan TV. Ayan. Thank you everyone sa inyong pag-join. And thank you sa support. Bye everyone! Lakas ng tawa mo. Awat na Sir Sandy. Kuya Sandy! Tapos na po ang hula. Bye! Mwah! Have a good day! Kuya Sandy, oh. Bye-bye! DJ Joanna Sangano Remix.
Bye, host. Bye din, Arbinida TV. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Bye-bye. Wait ko lang siyang wait ko lang 30 minutes. Magstay muna ako 30 minutes. DJ Jonas.